Wellman TV. Bobby Aguilar. Kabanata 16. Namutla sa takot ang mukha ni Derek Peterson, hindi alam kung dahil ba sa takot o galit, at nagsimulang manginig ang buong katawan niya. Lalong natulala si Gary Brown na may medyo kinakabahan na ekspresyon sa mukha. Derek, Mr. Peterson, stop joking around. She. How could she be Emily Taylor? Pinunasan ni Gary Brown ang pawis sa mukha at giit Oo, paano kaya nakilala ni Bobby ang anak ng pamilya Taylor? Derek, napagkamalan mo ba siyang iba? Naguguluhang tanong ni Sylvia Johnson. Malamig na sinulyapan sila ni Derek at sinabing, nakita ko ang mga respetadong tao ng River City na nagbuhos ng alak sa kanya at masayang nakipagbiruan sa commander ng Chuzzle Battle Zone. Ano sa palagay mo? Nang marinig ito, agad na namula ang mukha ni Gary Brown. Bahagyang nang inig din ang kamay na may hawak ng wine glass. Imposible, talagang imposible. Napatikip ng ngipin si Sylvia Johnson at sinabing. Isang walang kwentang talunan si Bobby, paano niya nakilala ang anak ng pamilya Taylor? Derek sneered, hindi ko alam kung paano sila nagkakilala, but I advise you to start praying for your own prosperity. Sa mga salitang iyon, tumalikod si Derek para umalis. Sa sandaling ito, nagmamadaling hinawakan ni Gary Brown ang palso ni Derek. Galit niyang sinabi, Derek. Mr. Peterson, kailangan mo akong tulungan. Kung hindi, patay na ako. Malamig na tumawa si Derek, tulungan kita. Bakit kita tutulungan? Tsaka ano naman ang kwalipikado kung tulungan ka? Hindi ka naman pamilyar sa mga pamamaraan ng mga taga Capital City, di ba? Mr. Peterson, you must help me. We're friends. Napakapit si Gary Brown sa braso ni Derek. Magkaibigan. Ngumisi si Derek. Sino ka? Kilala ba kita? Please, dumistansya ka sa akin. Tinanggal ni Derek ang braso ni Gary Brown at lumayo ng hindi lumilingon. Bumagsak si Gary Brown sa sofa, nababalot ng butil ng pawis ang kanyang nuo. Honey, don't worry, baka. Baka napagkamalan siya ni Derek na iba. Bulong ni Sylvia Johnson na panatag ang loob. Kalokohan. Lalong nang gigigil ni Gary Brown ang kanyang mga ngipin. It's all your fault. Kung hindi dahil sayo, hindi ko na-offend si Miss Taylor. Sinampal ni Gary Brown si Sylvia Johnson sa mukha. Tinakpan ni Sylvia Johnson ang kanyang mukha at umupuroon, walang lakas ng loob na magsalita. Huminga ng malalim si Gary Brown at pilit na kin-alma ang sarili. Saglit siyang nag-isip at malamig na sinabi, wala akong ginawang masama kay Miss Taylor. Mamaya, sumama ka sa akin para humingi ng tawad. Sinasabi ko sa iyo, kahit hilingin sa iyo ni Miss Taylor na magkautaw sa kanya, huwag mo nang pigilan, intindihin mo. Galit na galit na sigaw ni Gary Brown. Tinaktuan ni Sylvia Johnson ang kanyang mukha at bamulong, I, I understand. Sa kabila nito, hindi pa rin mapalagay si Gary Brown. Huminga siya ng malalim at nagpatuloy, and there's Bobby. He's always treated you like a goddess, so find a way to beg him. Nang marinig ito, biglang nagpout si Sylvia Johnson, bakit ako magmamakaawa sa talunan? Shut the fuck up! Sinampal muli ni Gary Brown ang mukha ni Sylvia Johnson. You'd better do as I say! Kapag may nangyari, hindi kita tutulungan. Galit na nag-igting si Gary Brown. Sa kabila ng babala niya, hindi pa rin sumuko si Sylvia, ano kayang mangyayari? I don't believe she could do anything to me. Nang marinig ang mga salita ni Sylvia, mas nagalit si Gary Brown. Paano siya mahuhulog sa ganyang kating ang babae? Sinasabi ko sayo. Gary Brown na nagngangalit ang kanyang mga ngipin at pinilit ang kanyang galit. Para sa pamilyang Taylor, ang kailangan lang nila ay isang salita at ikaw, ako, ang pamilyang Johnson, at ang pamilyang Brown ay mapapawi lahat sa mundo. Malamig na sabi ni Gary Brown. Sumang-ayon si Sylvia Johnson, ngunit hindi ito isinapuso. Paanong yumuko at humingi ng tawad sa iba ang isang spoiled na tulad niya? Bukod dito, sa pananaw ni Sylvia Johnson, kahit na si Emily Taylor ang panganay na anak na babae ng isang nangungunang pamilya, ang pinakamasamang sitwasyon ay mawawala ng pagkakataong makipagtulungan. Ang mga salita ni Gary Brown ay nagmamalabis lamang. Emph, don't let me catch the opportunity. Otherwise, hindi ako magbibigay ng mukha kay Miss Taylor. Miss din ako. Napaisip si Sylvia Johnson sa sarili. Honey, you don't have to worry too much. The Taylor family probably wouldn't be so petty. Then, Sylvia looked at Gary Brown and said, At saka, gaya ng sabi ni Derek, baka ikaw ang binata ng pamilya Taylor. Para kay Sylvia, nahirapan pa rin siyang paniwalaan. Pagkatapos ng lahat, sa kanyang opinion, si Bobby ay isang walang kwentang tao. Paano mapupunta ang isang walang kwentang tao sa anak ng pamilya Taylor? Hindi sumagot si Gary Brown, ngunit hawak pa rin niya ang isang halik ng pag-asa sa kanyang puso. Bagamat mukhang maganda ang relasyon ni na Emily Taylor at Bobby, kilala-kilala ni Gary Brown si Bobby, na isang talunan lamang. Gaano man kaganda ang kanilang relasyon, kailangang suportahan ng pamilya Taylor ang isang taong may kakayahan, hindi isang talunan. Umaasa ako. Bulong ni Gary Brown at bam antong hininga. Nahulaan na niya ang bawat posibleng kandidato mula sa River City, at sa katunayan, walang mas bagay kaysa sa kanyang sarili. Maya-maya lang ay biglang tumahimik ang venue. Sumunod, nakita nila ang kanilang mga spotlight na nagninangning sa entablado. Salubungin natin si Miss Emily Taylor. Sabaya ng sigaw ng host, dahan daw umakyat sa entablado ang isang batang babae na nakasuot ng puting damit na may kumikislap na mahabang buhok. Sa sandaling lumitaw siya, naakit niya ang atensyon ng lahat. Nakakabighani ang kanyang kagandahan. She's so beautiful. May humahangang bulong. Si Emily Taylor sa sandaling ito ay lubos na naiiba sa magiliw na si Emily Taylor na nakasama ni Bobby. Bagamat may malabong ngiti sa kanyang mukha, pinaramdam nito sa mga tao na para siyang isang hindi maarap na ice mountain na tumutulak sa mga taong palayo. Nagulat ang lahat sa kagandahan ni Emily Taylor, at naging tahimik ang venue na kahit ang tunog ng paghinga ay maririnig. Emf, bitch lang. Isang out of tune na boses ang biglang lumabas. Hindi ito sinabi ng ibang tao kundi si Sylvia Johnson. Hindi man malakas ang boses ay tila umabot sa tenga ng lahat. Sa isang iglap, hindi mabilang na pare ng mga mata ang bamaling kay Sylvia Johnson. Kabanata 17. Ang tunog ay hindi malakas, ngunit ito ay lubos na kapansin-pansin at biglaan sa tahimik na kapaligirang ito. Maging si Emily Taylor ay tumingin ng malamig sa direksyong ito. Sino ang babaeng ito? Nabaliw na ba siya? Ang lakas ng loob na pag-alitan si Miss Taylor. She must be tired of living. Anong klaseng status meron si Miss Taylor? Mapapag-alitan na lang kaya siya ng taong to. Ang kabanatang ito ay na-updated ng Noob, A, L, Bean. Com. Kilala ko ang taong ito, mukhang mula sa pamilyang Johnson, at most a second-rate clan. Ang kamangmangan ay humahantong sa kawalang takot talaga humihingal ang lahat bilang pagsang-ayon, puno ng lamig ang kanilang mga mukha. Namumula ang mukha ni Gary Brown, na gustong sampilan si Sylvia Johnson, ang tangang ito, hanggang sa mamatay. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Nagmamadaling sambat ni Gary Brown sa gulat. Sa sandaling ito, parang mamatay na si Gary Brown. Na-offend na niya si Emily Taylor, at ngayon sa mabahong bibig ni Sylvia Johnson, hindi ba ito nagtulak sa kanya sa dead end? Siya! Siya ang nagsasalita tungkol sa akin. Lumabas ako para magpakatanga kagabi at nahuli niya ako. Pasensya na, hinayaan kong magkamali ang lahat. Sa kritikal na sandaling ito, si Gary Brown ay nakaisip ng matalinong tugon at nagmamadaling paliwanag. Alagaan mong mabuti ang babae mo, baka ikaw ay magdadala ng kapahamakan sa iyong sarili, may nanunuya. Oo, Oo, kasalanan ko. Pinunasa ni Gary Brown ang malamig na pawis sa nuo habang nakangiting humihingi ng tawad. Ang lahat ay nababalisa, ngunit walang pakialam si Sylvia Johnson. Lalo na nang makita niyang walang reaksyon si Emily Taylor ay biglang lumakas ang loob niya. Sock, what's the big deal? Ganito na lang, singgal ni Sylvia Johnson. Galit na pinandilata ni Gary Brown si Sylvia Johnson at sumigaw, shut the hell up. If you dare to say anything more, get the hell out of here now. Kung hindi dahil sa hindi nararapat na okasyon, tiyak na nakipagswing si Gary Brown kay Sylvia Johnson. Feeling wrong, Sylvia Johnson said, nakuha ko, wala akong sasabihin, okay. Huminga ng malalim si Gary Brown at patuloy na nagdasal sa kanyang puso. Paminsan-minsan, sinusulyapan niya si Emily Taylor at kapag sigurado siyang hindi na abala si Emily Taylor, gumon ang pakiramdam niya. Sa kabutihang palad, ako ay mabilis, naisip ni Gary Brown sa kanyang sarili. Naisip pa niya na si Emily Taylor ay pumunta sa River City upang mamuhunan at ang pamumuhunan ay natural na naglalayong kumita ng pera. Talagang pipiliin niya ang isang natatanging binata. Baka ma-impress si Emily Taylor sa mabilis niyang tugon kanina. Sa kaisipang ito, napuno ng pag-asa ang puso ni Gary Brown. Manahimik kayong lahat. Sa sandaling ito, nagsalita ang host sa entablado. Agad na tumahimik ang buong eksena. Si Emily Taylor ay nakatayo sa entablado na parang isang mapagmataas na puting scene. Kung saan man mahulog ang kanyang tingin, ito ay nagpapadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Sa kanyang mga mata, may halong tatlong bahagi ng pagmamalaki, tatlong bahagi ng lamig, at apat na bahagi ng malamig na lamig. Naghihintay ang lahat na magsalita si Emily Taylor. Sa pagkakataong ito, pumunta ako sa River City bilang isang kinatawa ng pamumuhunan ng pamilya Taylor at bilang isang kinatawa ng aking sarili, sa wakas ay nagsalita si Emily Taylor. Kanina pa ako nasa River City at medyo marami na akong nakilala. Sa kanila, may mga nagsorprese sa akin. At nagkataong may iba na naiini sa akin. Habang sinasabi niya ito, nahulog ang tingin ni Emily Taylor kay Sylvia Johnson. Biglang nagbago ang mukha ni Sylvia Johnson, at hindi niya maiwasang isama si Emily Taylor sa kanyang puso. Tapos na! Natural na napansin ni Gary Brown ang titig ni Emily Taylor, at tinitigan niya si Sylvia Johnson ng may panghihinayang. Pinagmasda ni Emily Taylor ang mga tao at nagpatuloy, susunod, gusto kong ipakilala ang isang binata sa inyong lahat, ang pinakakilalang tao na nakita ko sa River City. Nang marinig ang mga salitang ito, walang kamalay malay si Gary Brown. Ang pinakanamumukod tanging tao, hindi posibleng si Bobby iyon. Dahil ayon kay Gary Brown, walang kinalaman si Bobby sa kahusayan. Ilang pangalan ang mabilis na pumasok sa isip ni Gary Brown. Sa mga nakababatang henerasyon sa River City, iilan lamang ang matatawag na outstanding. At halos lahat sila ay kilala ni Gary Brown. Pagkatapos pagisipan ito, may nasa isip si Gary Brown, kung hindi ang kanyang sarili, dapat itong si Derek Peterson. Kung hindi dahil kay Sylvia Johnson, ang asong ito, tiyak na siya na iyon. Nangangagat ang ngipi ni Gary Brown. Ngunit ayos lang sa ganitong paraan. Hanggat pinananatili ko ang isang magandang relasyon kay Derek Peterson, ang pamilyang Brown ay may pag-asa pa rin, naisip ni Gary Brown sa kanyang sarili. Tumahimik ang eksena, hindi mabilang na mga puso ang nanginginig sa kaba. Lahat sila ay gustong malaman kung sino ang nakita ng pamilya Taylor na potensyal. Pagkatapos ng lahat, ang pagiging pinapabore ng pamilya Taylor ay maaaring mag-udyok sa isang tao sa mahusay na taas. Next, please welcome with warm applause. Sinadya ni Emily Taylor na mag-iwan ng suspenseful pause. Nagliwanag ang mga show lights sa eksena. Lumitaw ang mga spotlight sa audience na para bang may pinipili sila. Sa wakas, bumagsak ang liwanag kay Gary Brown. Saglit, ang tingin ng lahat ay kay Gary Brown. Ang galing! Ang galing! Si Gary Brown ay labis na nasa sabik, na may mainit na luha sa kanyang mga mata. Tingnan mo, tama ang hula ko. Ang isang matalinong negosyante tulad ni Miss Taylor ay hindi kailanman maghahalo ng mga personal na damdamin at interes, tuwang-tuwang sigaw ni Gary Brown sa kanyang puso. Honey, tignan mo, basura lang si Bobby, at hindi siya pipiliin ng pamilyang Taylor, masiglang sabi ni Sylvia Johnson. Naramdaman din ni Gary Brown ang kanyang mga alalahanin ay medyo kamangmangan. Paano makakapili ng pamilya Taylor ng isang basura na hindi man lang mabantayan ang sarili niyang asawa? Paki-welcome si Bobby, Mr. Aguilar. Gayunpaman, sa sandaling iyon, biglang nagbago ang mga salita ni Emily Taylor, at tinawag niya ang pangalan ni Bobby. Sa pagbagsak ng mga salita, ang eksena ay sumabog sa dumadagendong na palakpakan. Pagkatapos, nakita nila si Bobby na naglakad palabas sa gitna ng mga makinang na ilaw. Kabanata 18 Nakasuot siya ng itim na suit, na may nakakahiyang ngiti sa kanyang mukha, na medyo nagpapagwapo sa kanya. Si Bobby ay hindi kailanman nakilahok sa gayong kaganapan, at dahil laging naninirahan sa mas mababang antas ng lipunan, hindi siya kailanman naging sentro ng atensyon ng ganito. Sa makatuwid, sa pagharap sa sitwasyong ito, nakaramdam siya ng hindi kapanipaniwalang kaba. Ngunit nang salubungin ni Bobby ang mga tingin ni Emily Taylor, ang kanyang puso ay agad na napuno ng kumpiyansa. Ang nakapagpapatibay na tingin ni Emily ang pinagmulan ng kumpiyansa at lakas ni Bobby. Mabilis siyang lumapit sa kanya, at hindi nagtagal ay nakatayo na siya sa harap ni Emily Taylor. Isang maikling katahimikan ang bumalot sa karamihan. Ngunit hindi nagtagal, ang mga bulong ay dumating na parang mga alon. Bobby! Wala pa akong narinig na ganyang tao. Sino siya? Mayroon bang mga pamilyang aguilar sa River City? Hindi lang River City, pero kahit sa chuzzle, parang wala. Ang mukha ni Gary Brown ay hindi ka ni walang Sa nanginginig na mga labi, bumulong siya, paano? Paano ito posible? Paano ito posible? Bakit dapat itong basura? Naikuyo ni Sylvia Johnson ang kanyang mga kamau, ang kanyang mukha ay puno ng ayaw. Ang mismong taong kinamumuhian niya noon, ay biglang naging marangal na panauhin ng pamilya Taylor. Ito ay walang alinlangan na isang malaking dagok kay Sylvia. Hindi pa rin nawawala ang spotlight kay Gary Brown, at sa sandaling ito, para siyang isang kalunos-lunos na payaso. Obviously, intensyon ni Emily na ipahiya si Gary Brown. Tapos na, tapos na ang lahat. Puno ng sakit at kilabot ang mukha ni Gary Brown, na tila kakaibang katawa-tawa sa ilalim ng spotlight. Habang nag-uusap ang lahat, isang kamangha-manghang eksena ang naganap. Lumapit si Emily Taylor kay Bobby, tumayo sa kanyang mga daliri sa paa, at tinapik ang kanyang ulo. Silly boy, hindi ka man lang nagayos ng damit mo, nakakapag-alala ka talaga. Medyo mapaglarong sabi ni Emily. Pagkatapos noon, sa lahat ng nanunood, personal niyang tinulungan si Bobby na ayusin ang kanyang mga damit. Ang kanyang kilos ay ganap na iba sa kanyang nakagawiyang malaaliw na imahe. Ang lahat ay hindi napigil ang mapabuntong hininga. Sino ba itong si Bobby? Paano niya magagawang ibaba ang prinsesa ng pamilyang Taylor para tulungan siyang ayusin ang kanyang mga damit? Tapos na, tapos na. Sa wakas ay hindi na napigilan ni Gary Brown, at bumagsak sa lupa kasabay ng isang kalabog. Si Bobby, nasa stage, medyo nahihiya din. Be more confident. Don't worry, as long as I'm here, walang maglalakas loob na murahin ka or 19 minuto pasado alas 11. Disrespect you. Mahinang sabi ni Emily Taylor. Bulong niya, okay lang ba talaga ito sa harap ng maraming tao? Anong mali dito? Inilibot ni Emily Taylor ang kanyang mga mata. Be more confident. Don't worry, as long as I'm here, walang maglalakas loob na murahin ka o hindi ka igalang. Mahinang sabi ni Emily Taylor. Ang kanyang boses ay tahimik, ngunit ito ay umabot sa pandinig ng lahat. Huminga ng malalim si Bobby at mariing sinabi, Okay, I understand. Tahimik ang venue, ngunit ang puso ng lahat ay kumikilos sa pagkabigla at pag-usisa. Lalong lumaki ang kanilang pagdududa sa pagkakakilanla ni Bobby. May gusto ka bang sabihin? Sa sandaling ito, bamulong si Emily Taylor sa tenga ni Bobby. Nang hina ang ekspresyon ni Bobby na tila medyo kinakabahan. Okay lang kung ayaw mong magsalita, nang makita ito, ngumiti si Emily Taylor at inaliw siya. Hindi. Sa sandaling ito, huminga ng malalim si Bobby, hinawakan ang mikropono, at sinabing. Hinding hindi kita pababayaan. Matigas at determinado ang tono ni Bobby. Nagulat si Emily Taylor kay Bobby, puno ng galik ang malalaking mata nito. Hinawakan ni Bobby ang microphone at tumingin sa mga tao. Sa pagharap sa mga matataas na uri na ito, sinubukan ni Bobby ang kanyang makakaya na manatiling matatag ang kanyang kaisipan. Huminga siya ng malalim at dahan daw ang sinabi, alam kong hindi mo ako kilala, at bago ito, isa lang akong nobody, kahit walang kwenta. Ngunit sa lalong madaling panahon, ang pangalang Bobby ay magiging kilala. Yun lang ang masasabi ko. Ibinalik ni Bobby ang mikropono kay Emily Taylor. Nagkaroon ng nakamamatay na katahimikan sa venue. May mga taong naghihinala, ang iba ay nanunuya, at ang ilan ay piniling maniwala. Well said, naniniwala ako sa iyo. Sa awkward moment na ito, biglang nagsalita si Emily Taylor. Tama. Oo, well said. Naniniwala din kami sa iyo. Tama. Tiyak na makakamit ni Mr. Aguilar ang magagandang bagay. Sunod-sunod na naghiyawan ang mga tao, at umalangaw-ngaw ang napakalakas na palakpakan. Pero hindi mapigilan ni Bobby ang mapangiti. Alam na alam niya na ang mga taong ito ay hindi talaga naniniwala sa kanya, hindi lang sila naglakas loob na saktan si Emily Taylor. Mph, pagmamayabang lang ang alam niya. Hindi mapigil ang mapangiti ni Sylvia. Sa pagkakataong ito, maging ang mga tao sa paligid ni Sylvia ay medyo hindi nasisiyahan. Mukhang mayroon kang matinding pagnanais na gumanap. Bakit hindi lumapit at magsabi ng ilang salita? Sa sandaling ito, biglang malamig na tumingin si Emily Taylor kay Sylvia. Kabanata Labin Sham Si Emily Taylor ay malamig na tumingin kay Sylvia Johnson, ang kanyang mukha ay puno ng lamig. Ay! Damilat si Sylvia, magsasalita na sana. Mabuti na lang at mabilis na tinakpan ni Gary Brown ang kanyang bibig at sinabi sa nanginginig na boses, Miss Taylor, siya. Wala man lang siyang qualifications para makaakyat sa entablado, huwag kang magbiro. Malamig na bumantong hininga si Emily Taylor at sinabing, "Kung maglakas-loob siyang magsalita muli ng anumang bagay na hindi gumagalang, dapat niyang sabihin muli ang mga kahihinatnan." Matapos ihulog ang pangungusap na ito, hindi na pinansin ni Emily Taylor si Gary Brown. "Sok, hindi ba't pinaglalaroan lang tayo nito?" Dahil hindi naman tayo pinili niya, bakit niya tayo sinindihan? Bulong ni Sylvia. Tumahimik ka. Hindi napigilan ni Gary Brown ang mapasigaw. Sa pagkakataong ito, habang tinitignan niya si Sylvia, mas lalo siyang nakaramdam ng inis. Hindi, ang pagkakataong pinaghirapan ng pamilyang Brown ay hindi masisira ng ganito. Umungol si Gary Brown sa kanyang puso, Gulong-gulo ang isip niya, naghahanap ng paraan para maayos ang sitwasyon. Sa oras na ito, hinayla na ni Emily Taylor si Bobby palabas ng stage at dumiretso sa front table. Sa mesa na ito, naroon ang lahat ng mga kilalang tao, at walang sinuman sa River City ang maaaring maupo rito maliban sa mga pinaka-iginagalang ng lungsod. Sa pagharap sa mga bigwig na ito, imposibleng hindi kabahan. Ngunit naisip ito ni Bobby, siya ay naging duwag sa halos buong buhay niya, ngunit mula ngayon, hindi na siya magiging mahinang tao. Bukod dito, ang puso ni Bobby ay matagal nang napuno ng pagmamahal kay Emily Taylor. Kung patuloy siyang duwag, paano siya magiging magiging makasama si Emily Taylor? Dumirecho silang dalawa sa mesa at umupo. Si Emily Taylor ay may ngiti sa kanyang mukha, mukhang maganda at maayos. Sinubukan din ni Bobby na gawing natural ang kanyang mga kilo hanggat maaari. Pagkaupo ng dalawa, ang mga mata ng lahat ay nabaling kay Bobby, ang kanilang mga titig ay puno ng hindi mapagkunwaring kuryusidad. Emily, anong kwento nitong binata? Bakit hindi ko pa siya narinig? maya, -maya unang nagtanong ang isang lalaking nasa katanghaliang ang gulang na nakasuot ng Jungshan suit. Ngumiti si Emily Taylor at sinabing, Tito William, maniniwala ka ba sa akin kung sasabihin kung siya ay isang sumisikat na bituin? Tawa ng tawa si Tito William, so, sinasabi mong wala talaga siya ngayon. Natahimik saglit si Emily Taylor habang sumagot, kung yaman at katayuan ang pinag-uusapan, wala talagang si Bobby ngayon. Gayun paman. In terms of talent and inner qualities, I think he's rich enough to rival a country. Sa mga salitang ito, namula si Bobby at bumili ng tibok ng puso niya. Ngunit para sa iba, ito ay parang katawa-tawa. Mga panloob na katangian at talento. Sino ang nagmamalasakit sa mga panloob na katangian at talento sa mundong ito? Ang pera at kapangyarihan lamang ang nagbibigay ng respeto ng iba. Tila intensyon ni Tio William nagawing mahirap ang mga bagay para kay Bobby. Tiningnan niya si Bobby pataas at pababa at sinabing, Binata, napakataas ng papuri sa iyo ni Emily. Anong mga talento ang mayroon ka? Maingat na tiningnan ni Bobby si Uncle William at saka sumimangot, Uncle William, may nararamdaman ka bang masama nitong nakaraang araw? Halimbawa, angina o heart discomfort. Tawa ng tawa si Uncle William sa mga salitang ito, judging by your tone, are you a doctor? Ipagpalagay ko, sagot ni Bobby. Umiling si Uncle William at mahinang mumiti. sayang naman. Ilang araw lang ang nakalipas, nagpa full body check up ako, at normal lahat ng indicators ko. Kumunot ang noo ni Bobby at sinabing, Uncle William, I suggest you check your heart again. Nang marinig ito, tumawa si Uncle William, hindi naman siguro kailangan yun, di ba? Uncle William, I'm serious, mas naging urgent ang tono ni Bobby. Malinaw na nakikita ni Bobby ang isang kakaibang bakas ng itim na enerhiya sa kinaroroonan ng puso ni Uncle William. Bagamat hindi alam ni Bobby kung ano ang ibig sabihin ng itim na enerhiya ito, tiyak na hindi ito magandang senyales. Ngunit sa sandaling ito, nakikita ang mukha ni Uncle William. Naiintindihan ko ang tunanibik ng mga kabataan na umaasa Ngunit ang pagpilit sa sarili na tumayo ay maaaring maging backfire, babala ni Uncle William. Kung hindi dahil sa kapakanan ni Emily Taylor, si Uncle William ay nagwawala na ngayon. Young man, Mr. Richardson is the commander of the Chuzzle Battle Zone. The doctor who checked him is also from the battle zone. You should stop insisting, nakangiting sabi ng nasa malapit, sinusubukang mamajitan. Kumunot ang noo ni Bobby, hindi alam kung ano ang sasabihin sa Emily, bata ka pa, magingat ka sa mga tao sa paligid mo, makahulugang sabi ni Uncle William. Nang marinig ito, agad na tumawa si Emily Taylor, sa tingin ko, dapat kunin ni Uncle William ang payo ni Bobby. Dahil dito ay medyo napahiya si Uncle William, ngunit hindi siya nawala sa galit dahil sa paggalang kay Emily Taylor. Inum tayo, kung hindi lalamag ang pagkain, mabilis na itinaas ng isang tao sa malapit sa kanilang baso at pumagit na. Maayos at masaya ang kapaligiran, ngunit na malungkot ang mukha ni Uncle William. Nang makita ito, kinuha ni Bobby ang kanyang wine glass at nagtoast, Uncle William, baka nagkamali ako, please don't mind. Sinulya pa ni Uncle William si Bobby, ngumuso, at pagkatapos ay agad na tumalikod. Si Bobby, hawak ang baso ng alak, ay mukhang nahihiya. Dahil wala siyang pagpipilian, kinailangan niyang ibaba ang kanyang kamay. Huwag kang magalit, lumapit si Emily Taylor kay Bobby at nakangiting sabi. Sa kanila, ordinaryong tao ka lang. Irerespeto ka nila dahil sa akin, pero mababaw lang iyon. Kung gusto mong makuha ang respeto ng iba, patunayan mo sa kanila, sabi ni Emily Taylor na nakapikit. Sa pagtingin sa mga mata ni Emily Taylor, nadama ni Bobby ang anumang paghihirap ay wala. Madiin siyang tumango, I will definitely prove to them that your choice is right. Naniniwala ako sa iyo, parang tubig ang titig ni Emily Taylor, dahilan para hindi makalayo si Bobby. Miss, Miss Taylor. Sa sandaling ito, biglang naglakad sina Gary Brown at Sylvia Johnson na may hawak na mga baso ng alak. Ayaw isama ni Gary Brown ang tanggang si Sylvia, ngunit kung hindi siya humingi ng tawad, halos zero ang pagkakataong mapatawad. Kaya, pagkatapos seryosong ipaliwanag ang mga pusta, nagngangalit si Gary Brown at dinala si Sylvia. Sa pagmamasid sa dalawang ito, hindi maiwasan ni Emily Taylor na matuwa. Mukhang kinakabahan si Gary Brown, maging ang mga kamay niyang nakahawak sa wine glass ay nanginginig. Dahil alam na alam niya na ang babaeng nasa harapan niya ay kayang tukuyin ang buhay at kamatayan ng pamilya Brown sa isang salita. Miss. Miss Taylor, hindi ko nakilala ang Mount Tai at na-offend kita. Sana hindi mo ako ipaglaban, nanginginig na sabi ni Gary Brown. Pagkasabi nito ay pilit niyang hinayla ang kamay ni Sylvia. Kahit sobrang ayaw ni Sylvia, humingi pa rin siya ng tawad, Miss Taylor, right? let me give you some advice. I don't know how you could fancy someone like Bobby. He's just a pure good for nothing. He can, wala kang gagawin maliban sa paglalaba at pagluluto. Kabanata 20. Matapos pakinggan ang mga salita ni Sylvia Johnson, nakaramdam ng pagod si Gary Brown. Hindi niya maintindihan kung paano nagkaroon ng mga katangahang tao sa mundong ito. Biglang tumayo si Emily Taylor na nakaupo doon. Nakangiting tumingin siya kay Sylvia Johnson, magiliw na nagtatanong, "Ano ang sinabi mo?" Si Sylvia Johnson na hindi pa rin alam ang kanyang lugar ay nagpatuloy sa pagsasabing, "Sabi ko, Bobby, siya ay isang." Sampal. Bago pa matapos magsalita si Sylvia Johnson, sinampal siya ni Emily Taylor sa mukha. Sa isang sampal. Agad na namula ang mukha ni Sylvia Johnson, at isang kakaibang handprint ang sobrang nanlilisik. Karapat dapat ka bang husgahan siya? Malamig na sabi ni Emily Taylor. Tinaktuan ni Sylvia Johnson ang kanyang mukha, tila hindi makapaniwalang totoo. Ikaw, sinaktan mo ako. Si Sylvia Johnson ay parehong napinsala at nagalit. Mabilis siyang tumingin kay Gary Brown at galit na sinabi, mahal, sinaktan niya ako, kailangan mong mag -ganti para sa akin. mag ganti ka. Gayunpaman, itinaas ni Gary Brown ang kanyang kamay at muling sinampal ang mukha ni Sylvia Johnson. Napakalakas ng sampal na ito kaya natulala si Sylvia Johnson, nakatayo roon na nakatulala. Babae kang tanga, tumahimik ka nga. O babos agin ko yung bibig mo. Gary Brown gritted his teeth, wishing mapunit niya si Sylvia Johnson. Pagkatapos, diretsyong lumuhad si Gary Brown sa harap ni Emily Taylor, nanginginig habang sinasabi, Miss. Miss Taylor, nagpapatawad ka, patawarin mo ako. Ngumiti si Emily Taylor at sinabing, dapat ka bang humingi ng tawad sa akin? Maliwanag, ang kahulugan ng pangungusap na ito ay para sa kanila na humingi ng tawad kay Bobby. Gary Brown gritted his teeth, awkwardly hold up the wine glass, saying, Bobby, I'm... I'm sorry, hindi ko dapat ginawa ang ganoong bagay para saktan ka. As long as you're willing, maaari kong ibalik sa iyo si Sylvia Johnson ngayon din. Napatingin si Bobby sa tulala na hitsura ni Sylvia Johnson at biglang nakaramdam ng pagkahilo. Malamig niyang sabi, no need, you can keep this trash yourself. At saka, hindi mo naman kailangan humingi ng tawad sa akin, wala akong pakialam sa mga maliliit na karakter na tulad mo, malamig na sabi ni Bobby. Nang marinig niya ito, agad na nagpakita ng bakas ng galit ang mukha ni Sylvia Johnson at namula ang mukha niya. Hindi siya makapaniwala na si Bobby, na nakayuko at yumuko sa kanyang harapan nitong mga nakaraang araw, ngayon ay napakababa ng tingin sa kanya para sa pinakamagandang karanasan sa pagbabasa ng nobela. Malinaw na lapdog si Bobby. Dapat ay bumalik siya sa kanyang deck at tumawag. Anong nangyari ngayon? Hindi mo ari ni Sylvia Johnson. Salamat, salamat, hindi nakita guguluhin pa. Patuloy na yumuko si Gary Brown, tuwang-tuwa. Pagkatapos, hinayla niya si Sylvia Johnson at naglakad palayo. Pagkaalis ng dalawa, nagtatakang tanong ni Emily Taylor, Pakakawalan mo ba sila ng ganun-ganun lang? 2048. Malamig na pinagmasda ni Bobby ang direksyon na nilisa ni Sylvia Johnson, at sinabing, hindi, maghihiganti ako pagkaalis ng dalawa, nagtatakang tanong ni Emily Taylor, pakakawalan mo ba sila ng ganoon na lang? Malamig na pinagmasda ni Bobby ang direksyon na iniwan ni Sylvia Johnson, na nagsasabing, hindi, maghihiganti ako gamit ang sarili kong kakayahan. Alam na alam ni Bobby na sa isang salita lang, papawiin ni Emily Taylor si Nagari Brown at Sylvia Johnson sa lupa. Ngunit hindi ito ang gusto ni Bobby. Gusto niyang pagsisihan si Sylvia Johnson gamit ang sarili niyang kapangyarihan. Natapos ang piging sa alas 4 ng hapon. Unti-unting umalis ang lahat, at sa isang kisap mata, tanging si William Richardson na lang ang nanatili sa estate ng pamilya Taylor. Si William Richardson? Emily Taylor, at Bobby ay nakaupo sa isang mesa sa manor, umiinom ng tsaa. Nakangiting tanong ni William Richardson, Emily, kumusta si Mr. Taylor kailan? Nakangiting sagot ni Emily Taylor, thanks to your blessings, he is in good health. Bamantong hininga si William Richardson, matagal ko na siyang gustong bisitahin, ngunit sa kasamaang palad, wala akong oras. Habang nag-uusap ang dalawa, tila medyo balisa si Bobby. Dahil nakita niyang kumalat na ang itim na chi sa puso ni William Richardson. Tito Wu, hindi ba talaga masama ang pakiramdam mo? Hindi maiwasang magtanong ni Bobby. Nang marinig ito, ang orihinal na masayang ekspresyon ni William Richardson ay agad na nagdilim. Tama na. Galit na saway ni William Richardson. Ibinuko ni Bobby ang kanyang bibig, ngunit hindi niya maiwasang tumawa ng mapait. Alam niyang kahit anong sabihin niya, hindi siya paniniwalaan ni William Richardson. Kaya, bamantong hininga si Bobby at sinabing, Uncle Wu, mas mabuting manatili ka sa River City sa mga susunod na araw. Kung may mangyari, halika hanapin mo ako. Ngumisi si William Richardson, sa tingin ko hindi ko kailangan ng tulong ng isang tulad mo. Nang makita ang sitwasyon, hindi na nagsalita pa si Bobby. Nagpaalam siya kay Emily Taylor at umalis sa estate ng pamilya Taylor. Sa pagmamasid sa papaalis na figure ni Bobby, tila nag-isip si Emily Taylor. Mayamaya maya, -maya ang isang makahulugang ngiti sa gilid ng kanyang bibig. Uncle Wu, iminumungkahi kung makinig ka sa payo ni Bobby. Nagbuo si Emily Taylor ng isang tasa ng tsaa para kay William Richardson. Bagamat hindi nagustuhan ni William Richardson si Bobby, kinailangan niyang magbigay ng mukha sa pamilya Taylor. Kaya, pilit na ngumiti si William Richardson at sinabing, "Okay, okay, papakinggan kita. Okay." Pagkatapos umalis sa estate ng pamilya Taylor, si Bobby ay nagtungo sa pamilyang Johnson. Ang dahilan ng pagpunta sa pamilyang Johnson ay dahil espesyal na nilinis niya ang isang gamot para kay Mr. Johnson sa mga araw na ito. Ang gamot, na tinatawag na Soul nourishment pill, bagaman hindi kayang buhayin ang mga patay, ay maaaring magpahaba ng buhay at mapanatili ang kalusugan. Si Bobby ay isang taong malinaw na nakikilala sa pagitan ng pasasalamat at sama ng loob. Hindi niya makakalimutan ang kabaitan Bilang isang paraan para mabayaran si Mr. Johnson sa pag-aalaga sa akin sa mga nakaraang taon, mula ngayon, wala na akong gagawin sa pamilyang Johnson, naisip ni Bobby sa kanyang sarili. Sa sandaling ito, nagdiriwang ang pamilya Johnson. Si Brenda Johnson ay nakatayo sa pintuan, sabik na naghihintay sa pagbabalik ni Gary Brown. Bakit hindi pa siya bumabalik? Nang na, hindi mapigilan ni Brenda Johnson sa pintuan na mabalisa. Anong nagmamadali? Nakipagkasundo lang siya sa pamilya Taylor, at tiyak na kailangang pumunta si Gary Brown sa kumpanya para makipagayos. Ngumiti si Simon Johnson, ama ni Sylvia Johnson, at sinabing. Totoo, tumango si Brenda Johnson. Sa sandaling ito, lumakad si Bobby mula sa malayo. Nang makita si Bobby, parehong nanlaki ang mga mata ni na Brenda Johnson at Simon Johnson. Bakit ka nandito? Isang hakbang pasulong si Brenda Johnson, na hamarang sa dinadaanan ni Bobby. You better scram. Let me tell you, the Johnson family is not something you can claim now. Sigaw din ni Simon Johnson. Yeah, Sylvia Johnson is now with the Taylor family. You better stay far away. Ngumuso si Brenda Johnson.